Hello mga katuna! Welcome back to our channel! This video, nagmumukbang ako ng hotdog, kikiam, squid ball, french fries. Kakalimutan ko ng mga tuna ng mga kasapatid. At itong nakasawsawan, suka, sili, and kamatis. At redcha. Mga katuna, samahan niyo ako magbukbang. Kasi ang lakas ng ulan ngayon, baka hindi nyo naririnig. Adya, adya. Brum, brum. Sakay na. Sarap, mga katuna. Ops, mga katuna. Try muna ulit. Ito. Lang. So, mga katuna, mukbangan na. Kain na. Yung mga katuna, ayoko ng mangang. Try ko. Kap, mangang. At yung french fries. Nire-review ba pa ako? Ito na? Nire-review ba ako? Ha? Fresh natin, parang gulay. Masing kasi eh, yun no? Yun no? Sarap. Ay, alam nyo to mga katuna? Let's go. Sarap nito. Wow! Hindi naman, di pa makakakain na ito. Bak lang kain na. Ah! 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 Grabe lang ako sa'yo. Ito. Ito. Yan. Sabay yung ibang na Tira mo akong ganito. yan. Sabay yung yan. Yeah. Tira mo ako. Ganyan. Ano? Taganit tayo. Hindi na Diyos ang gagamitin natin. Tugod na. Ah! Yeah. Pwede na. Ako, joke lang. Ay, minig apang ko yung Kapag lang ako na. Ito yun.
Taas ng ulan kaya nakakakain. At kanina. Lele mga. Tatlo lang. Ah. Pati nilagyan ng ano? Ayun. Ay. Bumalik ko na. Ah! Nang matapos, ma'am, malapit na nabusog. At yun na ang ubong ko. Sarap. Pag-ayaw ko na, sino na to. Yung parang nalalasing ako. Ano hotdog? Kaya ka mga katula. Umubos nyo. Ito hotdog ka. Hindi man uubos na to. Yung mga tuna, busog niya ako. Kasi siya nagtatabi sa ating pangbas. Kung makakalimutan na don't forget mag-like, subscribe,
share, pindutin ang bell button. Para lahat. And comment. Kalimutan ko. Bye-bye!